Carolyn, live on YouTube. And we're live on Facebook. Good morning, everyone. Good morning, Yusek, and to our esteemed guests. Welcome to Friday's Media Forum, May 27. Before we introduce our guests, we have a few updates po from the spokesperson of the Department of Health. We have with us this morning the Undersecretary, Maria Rosario Singh-Vergara. Good morning, ma'am. Good morning, Nick. Magandang umaga po sa inyo lahat. Welcome to our Friday's Media Forum. Patungkol po sa overall COVID-19 situation sa bansa, nakikita na po natin ang pagbagal sa pagbaba ng kaso dito sa National Capital Region Plus, habang meron naman pong pagtaas ng bilang ng mga kaso sa Visayas at Mindanao. Bagamat hindi pa ho natin maaring tuluyang pigilan ang pagkilos ng mga tao, kinakailangan po nating tiyakin ang mahigpit na pagsunod sa minimum public health standards at patuloy po ng pagpapalakas ng ating healthcare system capacity. Nais din po naming ipaalala ang halaga ng ating mas pinaigting at agarang pagpapatupad ng prevent, detect, isolate, treat, and reintegrate strategy sa ating mga komunidad. Patuloy po ang ating panawagan sa ating mga local government units na ipagpatuloy at pag-igtingin ang active case finding at immediate isolation ng mga taong may simptomas sa COVID-19. Dahil din po sa presensya ng COVID-19 variants, hinihikayat din po natin ang mga local governments na mag-implement ng granular lockdowns upang maiwasan ang pagkakaroon ng muling pagtaas ng mga kaso at ma-overwhelm ang ating healthcare system. Tayo po ay nakapagtala na ng higit sa 1 milyong fully vaccinated individuals. Nais ko pong ipaalala sa lahat na layunin po ng ating vaccination program na mabawasan ang mga nagkakaroon ng severe infections at critical infections ng COVID-19 na maaring matuloy sa pagkaka-ospital o pagkakamatay. That is why we need to prioritize our healthcare workers, our senior citizens, and those with comorbidities. Sila po ang pinakamay kailangan ng agarang proteksyon dahil sila po ang pinaka-vulnerable sa COVID-19. We need to maximize our current supply by vaccinating those belonging to A1 to A3 priority groups first to be able to save more lives. So ngayong umaga po makakasama natin si Mayor Francis Zamora ng San Juan City para maibahagi niya po sa atin ang kanilang karanasan sa kanilang vaccination program at sa buong COVID-19 response. Mayor Francis, the floor is yours. Okay, maraming salamat po, Yusek Vergara, at sa lahat po ng mubo ng DOH at sa lahat po ng media partners na nandito ngayon. Magandang umaga po sa inyo lahat. At ako po ay magpapresenta ng aming ginagawa dito sa lungsod ng San Juan patungkol sa ating programa sa bakuna. Okay, so this is our San Juan City COVID-19 status report. As of May 27, ang ating active cases po ay bumagsak na to just 172 with 8,536 recoveries and 206 deaths. Please note that the highest we ever reached here in San Juan was last April 12, which was 1,296. Kaya malaki na ho ang binaba talaga ng bilang ng ating mga kaso. Next, please. Kasalukuyan po ang ating bed occupancy rate ay sumusunod. 44% sa San Juan Medical Center, 18% sa Kalinga Center, ang ating original quarantine facility. Originally tied up with the Xavier School na ngayon po ay 100% na pinapatakbo na ng lungsod ng San Juan. Next is San Juan National High School with just 2.7%. At yung ating bahay kaagapay, ito ho yung ating container van facilities na handog sa atin ng DPWH. Ito po ay merong 45.1% occupancy rate. So malaki na rin ho ang binaba nito sapagkat naranasan natin dati na yung Kalinga Center talaga ay 100% occupied. Ganun din ang San Juan Medical Center. Kaya nga nang binuksan namin yung bahay kaagapay, this was originally intended to augment our existing facilities. Kaya lang nung ito'y nagbukas, nagsimula naman yung pagbaba ng ating bilang ng mga kaso, kung kaya't ito ho ang mga bilang na nakikita natin ngayon. Next, please. Okay, as of May 26, meron ho tayong 77,259 registrants sa ating pong online registration at yan po ay 90.47%
ng ating target population to be vaccinated, which is 85,400. Yan po ay 70% ng aming 122,000 population base sa 2015 census. At para sa kalaman ng lahat, starting January 4 this year, kami ho'y naglunsad na ng online registration. Kaakibat yan ay meron pa rin tayong house-to-house on the ground registration kung saan ako mismo ay sumasama sa pag-iikot sa iba't ibang barangay at namamahagi ho tayo ng mga flyers at information materials. At meron ho tayong dalang mga tablets and cellphones and laptops kung saan on the spot ay pwede ho mag-register yung ating mga mamamayan sapagkat meron tayong mga pocket wifi na dala. So those who do not have Wi-Fi access or internet access at home, or those who are not tech savvy or who do not know how to use the computer or cell phone to register, ay meron tayong mga barangay staff na tumutulong sa kanila, City Hall staff. Meron din tayong tinatawag na barangay assisted registration kung saan ang ating mga mamamayan ay pwedeng pumunta sa barangay hall o health center upang sila po ay tulungan ng ating barangay officials at barangay employees na mag-register online. So ito ho ang ating bilang na sa ngayon. Mataas na ho ito compared to, if you will compare it to our population here in San Juan. Next please. So as of yesterday, meron na ho tayong nabakunahan na 27,105 ng first dose, and that is 31.74% of our target vaccinees. In fact, naubos na ho namin yung A1, A2, and A3 na nakaregister sa amin. Kung naalala nyo, Yusek Vergere, ito'y binanggit ko nung huli nating Metro Manila Council meeting 2 nights ago, I believe. So, kanina, just about 1 hour ago, nag-announce lang ako muli sa ating social media platforms na kung sakaling meron pa hanggang ngayon na mga senior citizens or persons with comorbidities na hindi pa rin nate-text for whatever reason, ay we are encouraging them to re-register. Minsan ho kasi ang nai-register nila, mga landline nila, or merong kulang sa number or mali yung number na na-input. Thus, we will not be able to text them. So, muli kaming nagsasaturate ng ating mga mamamayan upang mapiga talaga hanggat sa kahuli-hulihang registrant na senior citizen at person with comorbidity. Next, please. Okay, so up and running na po ang ating registration system para naman sa A4 category. So para sa kalaman ng lahat, by next week, we will be launching our second vaccination site, which is the Green Hill Shopping Center. At ito po ay very symbolic sapagkat alam naman natin noong March 6, 2020, dito ho sa Green Hill Shopping Center ang first local transmission sa Pilipinas. Kung naalala ninyo, yung isang mamamayan natin na nakatira sa ibang bayan outside of Metro Manila na pumupunta sa ating prayer hall sa Green Hills, siya ang una nating first local transmission sa Pilipinas. So ang ating battle cry dito ay bagamat nagsimula dito sa San Juan o sa Green Hills, ay tatapusin din natin dito sa San Juan at sa Green Hills ang COVID-19. So ito ho, ready for A4. We partnered with the Green Hill Shopping Center and the Music Museum Group and the Promenade Group. We will be using initially lamang to, 2 cinemas which can accommodate an initial number of around 1,000 up to 1,500 a day. Ngayon, pag makita natin na mas marami pa rin nagpaparehistro and we need to expand, we simply will just move on to the other cinemas or to the other facilities of the Green Hill Shopping Center. So sa mga kaibigan natin sa media, ngayon pa lang, inimbita ko na ho kayo sa ating launch day next week. I will just, I'll give you the final details once they're all set. Pero 100% ready to go na ho tayo. In fact, I conducted an ocular inspection a few days ago. Yan ho yung mga pictures na nakikita ho ninyo. So nireplicate lang ho natin yung ating sistema dito sa PhilOil Flying Center, which all modesty aside is very organized, very systematic.
So yung benchmark natin, which is fill oil, ay mataas. No? So ang expectation ng ating mga vaccinees ay mataas din. At ayaw naman natin silang ma-disappoint sa expectations sila. Next, please. Okay, noong May 27 ay natapos na hangahon natin yung A1, A2, and A3. So in these photos, you can see na madalas ho tayong nadadalaw ng ating mga IATF members. On top, ito ho yung si Secretary Honasan nung nilaunch natin yung VIMS, yung Vaccine Information Management System, along with Secretary Vince Dizon. And below, you will see Secretary Duque conducting the inoculation of our first senior citizen to be vaccinated. That was, I believe, around March. And lower right naman, that's Assistant Regional Director Paz Corrales giving me my first dose of Sinovac. So ako po yung nakapag-second dose na rin 2 weeks ago. So fully vaccinated na po tayo. Next, please. Narito po ang sagot sa inyong tanong tungkol sa ating programa sa pagbabakuna kontra COVID-19. Ligtas at epektibo ba ang bakuna sa COVID-19? Opo, sinisigurado ng Food and Drug Administration na tanging ang mga bakunang may emergency use authorization o full approval ay garantisadong ligtas at epektibo laban sa pagkakaroon ng malubhang COVID-19. Ngayong may pandemya, magpapabakuna rin ako laban sa COVID-19 dahil ako'y San Juanenyo, bakunado at protektado. Magpalista na sa ating COVID-19 vaccination program. Magpa-register sa inyong barangay o i-type ang link na ito o i-scan ang QR code para sa ating online registration. Okay, so for the information of everyone, ako po ay kumbaga inaako ko na ang pagiging ambassador ng pagbabakuna dito sa San Juan. I have gone the full cycle. Ako ay isang COVID survivor. Ako ay nakaranas ng COVID mismo. Ako ay na-isolate ng 14 days. Ako ay nabakunahan na ng 2 dose. So I am a living testament to the COVID situation. At yan ay ginagawa kong paraan upang mahikayat ng ating mga mamamayan na magpabakunan. Kasi kadalasan, natatakot sila. And it's all because of misinformation, yung mga fake news na nababasa nila sa social media. So ako bilang isang mamamayan at bilang punong lungsod ng San Juan na naranasan ang lahat ng ito, malaking bagay na ako'y nakakapagsalita tungkol sa aking karanasan. And for me, really, it's the word of mouth. No? The fact that we have vaccinated 27,000 San Juaneños and we have not recorded any single abnormal side effects. Yung word of mouth is very powerful sapagkat pag-uwi nila sa kanilang mga tahanan, makakwento nila sa kanilang pamilya, sa kanilang mga kapitbahay na pagkatapos ng kanilang pagbabakuna ay wala naman silang naramdaman anything out of the ordinary. So that's a very, very powerful tool in encouraging people to get vaccinated. Okay, maraming salamat po. Maraming salamat po, Mayor Francis, for giving your updates po sa bakunahan po as well as the COVID-19 response po ng San Juan. Meron po tayong ilang mga katanungan from our media partners. From Red Mendoza of the Manila Times, na mention nyo na po sa presentation a while ago, yung may plano daw po ba ang San Juan to expand its vaccination areas to include malls and other places para ma-achieve ang necessary protection sa city? And are you confident to reach that population protection earlier than the target set by the national government? Also po, Mayor, will you open po yung vaccination to those working in San Juan pero hindi naman nakatira doon? Mayor? Yes, first of all, itong Green Hills Shopping Center, talagang intended natin yan para sa A4. In fact, meron na kaming registration system na updated wherein you can click whether you are a San Juan resident or not. So halimbawa, you are San Juan resident na A4 working in other cities, meron kang hiwalay na registration. And the reverse, meron din. If you are a non-San Juan resident working in San Juan,
meron kang hiwalay na registration portal. Bakit natin ito ginagawa? Para hindi kami ma-confuse sa pagbibilang ng nabakunahan natin. No? Because if you do not segregate the data, it will muddle our information. So gusto kasi namin, accurately namin mabilang talaga yung within San Juan and those from other cities working in San Juan. So I assure every single San Juanenyo or every single non-San Juanenyo who works. No? Ang definition nga ni Secretary Vince Dizon nung 2 nights ago and Yusek Vergere was there then. Ano? Basta lumalabas ka ng bahay para magtrabaho ay ikaw ay kasama sa A4. And I believe this has been approved by the IATF. So that is a very, very broad spectrum of people. Ang daming kasama dyan. Ano? Kaya kami talagang inabuti namin maghanda na sa pagbubukas ng Green Shopping Center because that coupled with Phil Oil Flying the Center, we can do around 3,000 to 4,000 a day initially and then eventually expand to around 3,000 to 4,000 or even 5,000 if needed. Marami tayong supply ng bakunang natitira, around 14,000 first doses pa ang hawak natin. And like what I said kanina, no, exhausted na yung A1, A2, A3 natin. Kaya kami talaga nag-aabang sa pagbubukas ng A4 and once they announce that, if ever, let's say for instance, kung Monday na yan, ay handa na po tayo mag-launch din sa Monday sa Green Shopping Center. Salamat po, Mayor. From Caroline Bungkin po of CNN Philippines, mataas pa rin po ba ang vaccine hesitancy sa San Juan? If you will notice yung bilang ng registrants natin, no, napakataas na niya, 77,000 compared to our very small population. At part of what we're doing really is talagang ako, no, kunento ko kasi kanina, as the mayor, I am acting as a brand ambassador for the vaccine program. In fact, on June 3, World Bike Day, meron kaming programang bisikleta para sa bakuna wherein we will bike around the entire city as part of our campaign or information drive for higher vaccine registration. Bakit? Para sa akin, I'm really micromanaging and being very hands-on with this program sapagkat para sa akin bilang mayor, ito ang pinaka-importanting tungkulin ng bawat LGU ngayon to make sure that our constituents are vaccinated and we're really targeting to reach herd immunity as fast as we can. Nagpapasalamat kami sa DOH sapagkat kailanman hindi nagkulang ang aming bakuna. Alam nila kapag medyo na mga 2,000 doses na lang, biglang may darating yan. No? So never ako nag-complain sa pagkulang sa bakuna. In fact, I'm often asked regarding our vaccine supply and I can honestly tell everyone that we have never had any problems in terms of supply. Yung Pfizer, naranasan namin, yung AstraZeneca, yung Sinovac. So, in terms of vaccine hesitancy, meron at meron pa rin, no? Lalong-lalo na sa ating indigent population. And we understand that possibly kasi yung effect ng Dengvaxia, no? Yung stigma from their previous experiences. But we are countering that stigma by educating them, by informing them about the truths and the facts. And nag-isip na rin kami ng, actually meron na ako naisip na magandang incentive program which I just don't want to preempt before we launch. No? So by next week, meron kaming isang very interesting and exciting incentive program that will entice our constituents to get vaccinated. So mag-a-announce po tayo ng regarding the incentives for next week. Yes, but Mayor, by Monday siguro, yes. sige po. Mayor, from Greg po, from TV5, kamusta daw po ang investigation ng LGU on the alleged vaccine for sale scheme? Alam mo ninyo, I can tell you straight to the point, walang nangyayaring ganyan dito sa San Juan. In fact, nung Friday, last week, 1 week na pala since the news broke out, yung public information officer o yung public information head actually, kinontak yung supposed buyer, no? Siya yung inalok online or naghanap ng mabibili online. And based on their conversation, inamin naman ng buyer na sa online lang niya nakita yung supposed sale ng vaccines. And when she inquired further, ang iba na yung humarap sa kanya sa Zoom meeting, hindi na yung una niyang kausap. And during that Zoom meeting, very dubious and questionable yung pinag-uusapan nila. In fact, she regrets not being able to record that Zoom conversation.
So in short, hindi rin natuloy yung transaction, wala rin nangyari. But I assure everyone na walang ganyang kalokohan sa San Juan. And going back to what I said kanina, no, I'm micromanaging this whole vaccination program sa San Juan. Only 4 of us are part of the team that disseminates yung text messages. No? Lahat yan, dumadaan sa akin yung final briefing kung sino ang matetext. I really make sure na talagang pasok within the category. So pagkat problema ko rin yan kung malulusutan kami ng hindi qualified because tatagal yung panahon bago namin ma-achieve yung herd immunity. So it will run counter to what I am trying to achieve. And regardless kung walang nangyayaring ganyan sa San Juan, I still warned everyone involved in our vaccination program never to be involved in any of those illegal activities. And I believe naman sa news, parang 2 days ago, nagkaroon na ng progress investigation. I'm sure nabalitaan niyo naman yun, no? Yung sa city ng Mandaluyong, meron na rin huli yung Mandaluyong police na involved nga dito sa vaccine for sale. Nagulat nga ako, San Juan at Mandaluyong yung binanggit. No? Ano naman yan, kumbaga dumaan na yan sa proseso ng investigasyon ng police. In fact, I spoke to General Elazar himself as soon as I found out about the news. And I gave him the assurance na walang ganyan sa San Juan. The same with Secretary Anyo and Secretary Tuque. Thank you, Mayor Francis. A clarification po from Lay Alves of GMA. When you say tapos na ang A1 to A3, nabakunahan na po ba sila o na-schedule na for vaccination ang mga nanditira? Tapos na, as in tapos na. Kasi meron tayong, yun ang maganda actually with the digital database. It's so easy to track. Because in the click of a button, mafi-filter mo lahat ng registrants 60 and above. Okay, lahat ng registrants na may comorbidities. And you can easily scan through this list, sino yung nakapunta na, sino yung hindi pa. So when I say tapos na yung first dose, of course may second dose pa yung iba. But talking about registrants who have gotten their first dose, yes, tapos na. Kaya nga kami, kumaga kami naghahanap pa ngayon baka meron pa rin na hindi nakapag-register. So the advice to us was while waiting for A4, exhaust all efforts to extract all the remaining A2 and A3. So probably in the next 2 or 3 days habang naghihintay tayo ng launch ng A4, kung meron man a few hundreds na who will come forward or register, we can always set their vaccination dates. Thank you, Mayor. From Claudette Mocon-Seriaco of the Business Mirror, paano po natin nasisigurado na wala pong holding of mass gatherings like parties and drinking session sa San Juan gaya na nangyari po sa ibang syudad? Well, dito kasi sa San Juan, again, yung lungsod namin kasi ay 21 barangays lamang. So I go around every day. Meron akong bike patrol team that I bike around with them every day. Bakit ako nagba-bike patrol? Sapagkat yung bike nakakapasok sa mga maliliit na kalye, unlike yung mobile ng pulis. Pag mobile ng pulis, malayo pa lang kita na, tapos nagtatakbuhan na yung mga hindi sumusunod sa protocol. Pero pag nakabike ka, pag liko mo sa kalye, nagugulat na lang sila na nandun si Mayor kasama ng pulis. So it's really a matter of enforcement and sustainable execution and implementation of all the ordinances. So malaking bagay talaga na alam ng iyong mga mamamayan na seryoso ang leadership patungkol sa pagsunod sa ating mga batas. Lalong-lalo na yung pronouncement ni Pangulong Duterte na yung mga barangay captains will be held accountable kung sakaling magkaroon ng mass gathering sa kanilang barangay. That's a very powerful message. And of course, a reminder to all barangay captains about their duties in ensuring the health and safety of our people. Thank you, Mayor. Sir, from Aiko Miguel po of UNTV, are you in favor po of giving free items as incentives, just like what other LGUs and private establishments are doing so that there'll be more people to get their COVID-19 shot? Yes, anything naman that can entice or encourage people to vaccinate, malaking bagay yan. You can be as creative as possible. So it's basically about creativity. Kung ano yung mga paraan na magagawa nyo para hikayatin ang iyong mga mamamayan na magbabakuna. Of course, all within the bounds of law. Diba?
Yun nga yung nakwento ko kanina, mag-launch kami ng isang programa by next week. It will be within an executive order. No? So by Monday, i-announce natin yan. At ako'y naniniwala na magiging epektibo itong programa ito sa paghikayat ng ating mga mamamayan ng babakunahan. It's related not just to vaccinees, but also to employers and employees. Hindi lang yung residente, ngunit kasama rito yung mga empleyado at saka yung mga employers nila mismo. Salamat po, Mayor Francis. Last na lang po, Mayor, from Greg po. What's your take po on the target population protection in terms of vaccination instead of herd immunity? Sa San Juan, ilan po ang target numbers? Well, I believe siya, no? Terminology, lang naman yan. It's a matter of terminology. But at the end of the day, ang habol mo pa rin is i-vaccinate yung majority ng ating mga mamamayan. We are still targeting our 70%, which is just 85,400. In fact, naka 30.7% kami. Hold on. The latest is 31.7 already. No? So 27,105 out of 85,400. So that's already 31.7% of our target population without A4. No? Kumbaga, kaya nga naubusan na kami ng babakunahan eh. Diba? Kasi talagang masigasig din tayong nag-i-inform at nag-ihikayat. So once A4 opens, and given that it is a very broad spectrum of people, tataas pa ito. Remember, itong 27,105, isang site pa lang yan. Pag magbukas yung Reno Shopping Center, we can double our daily output. And for as long as tuloy-tuloy po ang supply ng bakuna natin, I believe we will be able to hit our targets right on time. Thank you, Mayor Francis. That is the last question po for San Juan City. Mayor, meron po ba kayong mensahe sa ating mga kababayan before we proceed with the DOH questions po? Go ahead, Mayor. Okay, una sa lahat, Yusek Vergeres sa DOH, sa ating mga media partners, maraming salamat po sa pag-imbita sa akin upang makapagbigay kami ng kaalaman patungkol sa aming programa sa bakuna. Sa lahat ng mamamayan ng San Juan, umasa po kayo na ang inyong mayor ay talagang on top of the situation. You will see that your mayor is a very hands-on leader, and I really want to micromanage the vaccination program. Ibig sabihin, tinututukan ko talaga ito personally, sapagkat ang aking layunin ay ang bawat isa sa inyo na sa tamang edad at kwalipikado para sa bakuna ay mabakunahan natin. Nakita niyo naman ang ating vaccination center. Ito ay isang 4,000-seater indoor stadium, malamig, maaliwalas, organisado, maayos ang sistema. Maganda po ang nagiging feedback natin from our constituents at gusto kasi natin yung maging vaccine experience sila ay maganda. We want them to go home with a good experience so that when they go home, syempre they will share to their family members, to their neighbors, na maging maganda yung karanasan nila. Thus, it will entice more to get vaccinated. Ngayon, sa pagbubukas ng ating pangalawang site sa Green Shopping Center, lalo pang dadaming ating mababakunahan araw-araw. Nakita natin, bumaba na ang bilang ng ating active cases. Ibig sabihin, kumukunti na lang ang nahahawa sa COVID-19. At pag mas madami tayong mabakunahan, ibig sabihin, mas bababa ang pagkakataon na may mamahawa pang iba. Kaya muli, maraming salamat sa inyong tiwala, mga minamahal ko San Juanenyo, at magtulungan po tayo upang malagpasan natin ang pandemya. Dapat po tayo maging mga San Juanenyo, protektado at bakunado. Maraming salamat. Thank you, Mayor Francis. Yusek Rosette, go ahead po. Maraming salamat po, Mayor Francis. Thank you very much. Ingat po kayo. Thank you. Thank you po, Yusek. Thank you po. Salamat. Maraming salamat po. Ma'am, I'll be going through the first question po that was sent by Catherine Gonzalez of Enquirer. Father Nick of the Octa Research urges the government to prepare to relax requirements for public health protocols, including the wearing of face masks as more people get vaccinated. What percentage of the population vaccinated should we achieve before we can consider lifting the requirement of Yes, Nick, no? So, kailangan pong maintindihan ng ating mga kababayan that it is not just vaccination na itinutuon natin na pansin para mapatigil po natin ang pagtaas ng kaso at saka maging protektado tayo. The vaccines will protect us individually and by communities and families if it is coupled with the other responses that we have, like following the minimum health protocols.
meron ho tayo mga kinukonsidera para tayo ay makapag-lift ng mga ganitong restrictions. Hindi lang po yung pagbabakuna, kung hindi titignan pa rin natin ano po ba ang estado ng mga kaso dito sa ating bansa. Halimbawa po, magtatanggal tayo ng mga mask dito sa mga nabakunahan na sa NCR, for example. Kailangan natin tignan ano na po ba ang estado ng ating mga kaso dito sa NCR. Our healthcare utilization rate po ba ay nakakaluwag-luwag na tayo? Kailangan din ho natin tignan yung compliance ng tao sa minimum health protocols. Kasi kailangan ho natin maintindihan, bagamat marami na sa atin ang nakakapag 2 doses, naka 1,000,000 na po tayo, pero pag tinignan ho natin ito versus the complete or total population of the Philippines, malayo pa po tayo para magkaroon tayo ng ganitong proteksyon para po sa buong populasyon natin. And they say we can achieve this through herd immunity, pero alam naman natin na matagal pa ho natin yan makakamit. So, ito ngayon ang ginagawa natin, tayo po ay nag-aaral na nitong sinasabing rekomendasyon na ito para makita natin if we can also apply this in specific bubbles. Pag-aaralan po ito ng ating mga eksperto together with the IATF at magbibigay po tayo ng impormasyon. But one thing I just like to remind our citizens and also our media partners, it is really parang mahirap po tayong magkumpara sa ibang bansa sa estado natin ngayon. Kung sa Estados Unidos po, sila po ay nagkaroon na ng polisiya na pwede nang hindi mag-mask kapag nasa labas. Tayo po dito, hindi pa rin ho natin yan makonsidera kasi yun pong rate ng vaccination natin, hindi naman po pareho dun sa Estados Unidos. Marami na ho silang nabakunahang mga kababayan nila. Sa atin po, hindi pa ho tayo umaabot sa ganung porsyento at saka meron pa rin ho tayo mga pailan-ilang mga lugar dito sa ating bansa na tumataas po ang kaso. So pag-aaralan po lahat yan kasama ng ibang factors, not just vaccination, and then we will inform the public. Thank you, ma'am. From Red Mendoza po of the Manila Times, ano po ba yung local studies na mini-mention about the use of face shields in public places? And pwede po ba makahingi ng published version to allow the public to see the proof on the use of face shield dahil marami pa rin daw po ang nagda-doubt as to its effectivity and still decry it as a waste? Ma'am? Well, this study, Red, has been published last year. This is a local study done by Dr. Tony Dance and Dr. Maya Herrera, and this was published in 2020. We can share with you itong author at saka yung link nito para makita nyo. But based dito sa pag-aaral na to, pinag-aralan nila itong mga non-pharmaceutical interventions at kung paano ito nakakaprotekta sa mga tao laban sa COVID-19. Dito po sa study na to, pinakita na if you wear a face mask plus a face shield, you will be 93% protected. Ibig sabihin, you reduce the risk by as much as 93%. If you do face mask plus 1 meter distance, you reduce the risk by as much as 94%. If you do face mask plus 2 meters distance, you reduce the risk by as much as 97%. And if you do face mask plus face shield plus 1 meter distance, you'd reduce your risk of contracting COVID by as much as 99%. So may local study po tayo niyan, na-publish yan, ginagamit po natin yan birang basihan natin sa mga protocols and guidelines natin. Thank you, ma'am. For the next question, ano po ang nakikita nating issues on why we cannot convince the public to take the vaccine? Do we need to push the button na po enforcing mandatory vaccinations as proposed by the business community so as to achieve the possible herd immunity or population protection in the country? Ano po ang pwede natin gawin to convince more people to get vaccinated? Unang-una, no? So we cannot force people to get vaccinated. That's one. Ayon na rin sa ating mga eksperto at saka sa WHO, it is ethically non-justifiable. Ibig sabihin, you cannot force people to have the vaccine. You cannot force them into taking this by instituting mandatory policies. Hindi po yan ang direksyon natin sa ngayon. So ang ginagawa po natin ngayon, pinag-aaralan po natin maigi yung mga lumalabas po na surveys. Katulad ng SWS survey, it stated there that around 30 plus would get the vaccine. But also in that report, nakalagay doon about 30+% also are not sure of getting the vaccine. Hindi po sila sigurado. Pinag-aralan po natin na mas maigi, tinignan natin bakit kaya hindi sigurado ang mga taong ito.
And it was stated dun sa survey na yon na hindi sila sigurado kasi unang-una natatakot sila. Natatakot sila na baka sila ay mamatay, natatakot sila na baka sila ay magkaroon ng side effect, natatakot sila kasi meron silang ibang sakit na nararanasan at ayaw na nilang ma-aggravate pa nitong bakunang to. So by looking at that, that is an opportunity for government to intervene. Na nakita na natin kung bakit natatakot ang mga tao. At itong mga taong ito, yung mga uncertain or unsure, low-hanging fruit yan kapag pinag-usapan ang convincing or persuasion for people, for services. So ito po ngayon ang pinagtatrabahuhan natin. Atin pong nagkakaroon tayo ng mas malawak na coverage for our experts to explain the regulatory process, the process of evaluation, at sinisiguro ng ating mga eksperto na ang ating mga bakuna ay ligtas. Nagpapalabas din po tayo ng mga informasyon tungkol sa adverse events. Baka kasi doon po nila binabase ang kanilang mga fears. And base po dito sa ating mga reports for adverse events, most of these adverse events are all non-serious or minor reactions. And we always say, pag po tayo ay binabakunahan, nandyan po lagi yung risk of reactions. Kahit po yung mga ibang bakuna na meron tayo sa bansa, meron din talagang mga reaction na nangyayari dahil these are foreign sa ating katawan na ipinapasok sa atin, and it aims to produce or motivate our body to produce these antibodies. And therefore, our body will show reactions because of these different mechanisms in our body. Pero pag pinag-usapan ang serious na mga events following immunization, nakikita ho natin that it is just less than 1%. Ibig sabihin, napaka-rare po. And let me just inform everybody na up to now, with almost 4.7 million doses given to our vaccinees, wala pa ho tayong nakikita na may direct causality. Ibig sabihin na dahil sa bakuna, ang mga naranasan nilang mga adverse events. Nick? Thank you, ma'am. Ma'am, marami po sa ating media partners na nagtatanong po sa community transmission po na sinabi daw po ng WHO. The question po of Greg is, let me just read it, ma'am. May we get an update on the DOH and WHO's investigation on the transmission of variants in the country? Dr. Yabi said in an interview that they see a community transmission of the variants, at least in Metro Manila. Do you confirm this daw po, ma'am? Thank you. Well, up to now, Greg and Lay, we still have not received from WHO an official statement to inform us that there is this, based on their assessment, that there is already community transmission among these variants that we have already detected here in the country. But of course, there has been this assumption already even before. Dahil nakikita naman ho natin na talagang tumataas ang bilang ng mga taong na-identify natin with these variants. Pero kailangan po nating balikan at kailangan po nating ipaalala sa ating mga kababayan na kahit ano pa hong variant ang meron tayo dito sa ating bansa, pareho pa rin ang kailangan nating gawin. Hindi po porke may community transmission ay talaga namang pong matatakot na tayo ng husto. Hindi po natin kailangang matakot ng ganyan. Kailangan lang po ay lalabanan natin by doing and complying with the health protocols, at kung eligible na po kayo magpabakuna na po tayo. So let me just reiterate, whatever variants that we have right now, whether we have community transmission or not, we still do the same response. We protect ourselves by complying with health protocols and having ourselves vaccinated. Nick? Ma'am, from Lay Alvis po, GMA, Pfizer has applied for the use of their vaccine for 12 to 15 years old. When will they be included in the vaccination po? Kailangan natin ma-receive yung exact na emergency use authority na nagbago na ang Pfizer ng kanilang EUA na amend na i-include na yung 12 to 15. That's one. Pangalawa, kailangan din natin maintindihan, meron tayong prioritization framework dito sa ating bansa na ipinapatupad para sa mga bakunang meron tayo. And this prioritization framework is based on the premise and the principle na gusto nating bawasan ang mga nagkaka-severe infections, gusto nating bawasan ang mga nauuspital, at gusto nating bawasan ang mga namamatay. So based on these principles, pag tinignan po natin ang ating statistics, makikita po natin that this age group, the younger age group, ay less ang kanilang risk of having the COVID-19 infections
and they also have lesser risk or the least risk of dying from this disease. So based on our prioritization framework, hindi pa ho natin nakikita no, na mauuna sila doon sa mga sektor na pinaprioritize natin ngayon. But of course, makakasama at makakasama sila pag steady na po or stable na ang ating supply. So antayin lang po natin na yung supplies natin ay makapasok na at makumpleto natin for the rest of the population and everybody can get their vaccines. Thank you, ma'am. For the next question, how much percentage of the population does the government aim to vaccinate this year? Oh, well, ang atin naman overall goal lagi, di ba? To vaccinate everybody. Sabi nga ng ating mga officials, dapat walang maiiwan, lahat merong bakuna. Yan ang ating overall na goal. And that is why lagi natin sinasabi, well, herd immunity is the most ideal. Yan yung best situation na gusto natin. But everything is based on the supplies that we have right now. And we all know that supplies, meron tayong challenge dyan dahil global ang shortage, hindi lang naman sa ating bansa. So once supplies come in, we will be vaccinating as much as the population na meron, no? Nakasama dun sa eligibles natin. And pag natapos ang eligibles, we'll go through the rest of the population. So ano ba yung target natin for this year? So ang target natin specifically at lagi naming inuulit-ulit, protektahan natin yung population at saka yung healthcare system natin. And when we say that that is our objective, our major objective right now for the short term is to reduce the number of those with severe infections, to reduce hospitalizations, and to reduce deaths. So ibig sabihin, kailangan i-prioritize natin talaga yung vulnerable ng ating lipunan. At iyan po ang senior citizens, those with comorbidities, at healthcare workers natin. Ngayon, pag sumunod na po yung ibang mga sektor, katulad ng A4, ng A5, at saka yung B natin na sektor, yan po yung ating pangalawa na mga priorities na babakunahan din para ma-reach po natin yung protection ng populasyon na gusto natin by the end of the year. Nick? Thank you, ma'am. Ma'am, from Greg Gregorio po, may we know further details on the inclusion to A1 priority list of workers in hotels operating as quarantine facilities? Do we have an estimate of their number and do they qualify as A1 under WHO so that they can receive vaccine sourced from COVAX po? Well, kapag pinag-usapan ng temporary treatment and monitoring facilities, ito yung ating mga quarantine and isolation facilities, no? Kung saan natin nilalagay yung mga suspects, probable, o kaya yung mga positive patients pero mild or moderate sila. And ang total po natin ng healthcare workers manning these TTMFs are at the around 2,100, no, or 2,200. Yan po yung total natin. So hindi pa ho natin isinasama dyan yung mga hotels which were repurposed para maging quarantine or isolation facility. And base po sa prioritization standards natin or framework natin, ang mga nagmaman ng quarantine facilities or isolation facilities ay kasama sa A, sa A1, at sila po yung A1.3. Kasi nag-fit po sila or nag-qualify sila dun sa criteria na kailangan nag-aalaga po sila ng mga COVID patients na confirmed o kaya suspects and probable. So they are included, they just need to coordinate with their local government units. Thank you, ma'am. Ma'am, from Aiko Miguel po, ano po ang masasabi ng DOH sa binibigay na incentives na LGUs to encourage people para magpabakuna? Proper way po ba na mag-offer na incentives para mahikayat pa to get other people to get the shot? We don't see anything wrong with that. Actually, nag-iisip na rin po ang DOH ng additional na incentives, no? Para mas makahikayat tayo ng mas maraming tao para magpabakuna. Ang ultimate na goal ng gobyerno is mabakunahan ang mas nakakarami. Dahil gusto natin maproteksyonan ang mas madami. Ngayon alam natin may mga hesitancy ang mga tao at alam naman po natin na marami mga factors kung bakit sila hesitant. And sa tingin namin, with these incentives, we might be able to encourage more people. Pag nagsabi tayo ng incentives, hindi lang po ito yung mga material na insentibo, katulad ng nagbibigay po tayo ng pagkain, o di kaya ay nagbibigay tayo ng mga papremyo para po mahikayat ang pagbabakuna. Meron pa rin hong ibang klaseng incentives na naiisip ang gobyerno na magpapalabas po tayo ng guidelines at information kapag nabuo na ho natin ang konsepto. But basically, providing incentives is part of the
strategic way of persuading people. Kasama ho yan dun sa tinatawag natin na persuasion na strategy wherein you give incentive so that people can be encouraged to comply. Thank you, ma'am. Ma'am, for the next question, dati na po nagpapaalala ng DOH na huwag po gawin ang COVID-19 self-swabbing, but with the post of Actor Robin Padilla, ano po ang hakbang ng DOH na huwag itong gayahin ng iba? Also, nakipag-ugnayan na daw po ba tayo sa actor? Ma'am? Hindi po kami nakipag-ugnayan sa aktor. Kami po ay nakipag-ugnayan sa aming regional office para po pagsabihan yung ating regional office to do some monitoring. Dahil alam naman po natin na meron po tayong mga pamantayan, mga standards na pinapatupad para po tayo ay magkaroon ng dekalidad at saka masiguro natin na accurate ang ating resulta. At nakalagay po yan sa ating mga guidelines or protocol na kailangan po healthcare worker ang gumagawa ng ating swabbing, kailangan po ng maayos na proseso, kailangan po tayong naka-PPE at marami pa hong ibang nakalagay dyan. So sana po, hindi ho natin maging basihan ito para masundan ng ibang mga kababayan natin. Kung kailangan ho natin magpa-swab, meron ho tayong mga lisensyadong laboratorio o di kaya meron naman mga laboratories po na nag-home service na lisensyado din po ng Department of Health. Dito po tayo pumunta para sigurado pong may quality at saka accurate ang makukuha po natin mga resulta. Thank you, ma'am. Ma'am, I'll be going through the questions that were sent here in the chat po. The question of Cecile Morelia, how will the shift from aiming for herd immunity to population protection impact our vaccine acquisition and distribution plans? Does it mean purchasing fewer doses, and will it mean fewer and smaller deliveries to non-high-risk areas or stretching out the vaccination timetable? Wala tayong papalitan. Kailangan maintindihan ng ating mga kababayan, hindi po natin tinatanggal yung overall goal natin that we can reach 70% of our population or even higher so that we can have herd immunity. Ang sinasabi lang ho natin ngayon, gusto lang namin i-reiterate yung ating pinaka-objective ngayon sa sinasagawa nating vaccine deployment, and that is for us to protect the population by lessening those with severe infections, lessening those going to the hospital, and lessening those who are dying. Kaya nga po ang sinabi natin, it's really to protect the population. Ngayon, ito pong 70% natin na goal, na andyan ho yan, hindi ho yan matatanggal. Dahil lahat naman po ng bansa sa buong mundo, yan ang goal nila, mabakunahan ang kanilang buong populasyon kung maaari. No? So nandyan pa rin, hindi mababawasan ang ating mga allocations, hindi po mababawasan ang ating mga o-orderin, yun pa rin po ang ating gagawin. Ngayon, ito pong ating protecting the population, may kaakibat po yan na meron tayong specific focus on highly populous areas, yung mga matataas ang density, yung mga marami pong tao sa mga lugar na ito. And we have identified 8 areas po aside from NCR. That's why we have NCR plus 8. At base po sa ating mga eksperto, when you do this, do you vaccinate more on these specific areas, mas malaki po ang impact sa populasyon natin because we are going to cover more and we are going to address yung atin pong burden of disease as well when we do that. So that is the meaning of population protection, but it doesn't mean na babaguhin natin yung overall goal natin na mabakunahan natin ang 70% or higher in the population. Thank you, ma'am. Ma'am, from Lay Alvis po, nasa 210 daw po ang reported deaths kahapon. It was the highest daw po in 2 months. Ano daw po ang paliwanag dito, and lahat po ba, ano daw po ang paliwanag dito, ma'am? Yes, Lay, not all of them were recent. Alam niyo po ang prosesong pinagdadaanan namin kapag tungkol sa deaths, So we received the report of deaths from our hospitals, from the data collect, and also we receive it from the community. Now, from the data collect, we don't need validation anymore. Pero yung galing sa komunidad, ibinabalik po namin sa ating regional and our local governments for them to validate these deaths. And sometimes, yung balik talaga sa atin ay medyo nagkakaroon ng delay. Kaya meron ho tayong mga iba pang buwan ay nakakasama dun sa ating talaan. So ngayong pong 210 kahapon na mga pagkakamatay, meron ho tayong around 14 na nangyari po which was earlier February to February, January, December nung isang taon. Meron ho tayong ganun doon. And then the others were from March and April
at yung iba May. Pero pag tinignan ho natin yung talaan, isa-isa ho namin bawat araw. Nakita ho natin na mula May 7 ay bumababa na po ang mga deaths dito sa ating NCR, no? Especially NCR+. Nakikita ho natin na bumababa na. Bagamat kasi nagkaroon ng cooling because March, April, and the first week of May, medyo mataas pa. But definitely, we're telling everybody, bumababa po ang mga deaths natin dito sa NCR+, pero kailangan pa rin ho naming bantayan dahil nakikita naman ho natin ang merong pagtaas naman ng pagkakamatay sa ibang lugar dito sa ating bansa. Thank you, ma'am. Ma'am, from Raul Dancel po, General Response po from the Department of Health. How would you describe the situation outside Metro Manila? Are we seeing a worrying trend that may soon require even tighter quarantine restrictions there? For now, how is the situation outside Metro Manila being addressed? Yes, no? So actually, napa-plug na po natin ito from, I think, from the past weeks, no, na bagamat bumababa po ang mga kaso natin dito sa NCR Plus at nakikita ho natin ang pagluwag ng ating mga ospital, we are seeing now the increase in the number of cases in other regions, pati po yung pagkapuno or pagkataas, no, ng kanilang healthcare utilization rate. So nakikita ho natin yan sa iba't ibang lugar sa bansa katulad ng Region 2, katulad ng CAR, katulad po ng Region 6, Region 9, Region 10 and Region 11 meron din hong pagtaas na konti, no, and Region 12. So dito po sa mga lugar na ito nakikita natin yun pong kanilang healthcare utilization sa ilan sa mga lugar na ito ay tumataas na ho. Kaya po sa IATF ay pinag-uusapan naman po ito mga ito para kung sakali para pag nagbigay ng desisyon makikita po natin kung itataas po ang restriction ng community quarantine para makatulong sa pagsupil ng pagtaas ng mga kaso at pagkapuno ng mga lugar or mga hospitals dito sa lugar na to. So mayroon na ho tayo mga dialogo na nagawa sa bawat region na ito. Tayo na rin po ay nakapagpadala ng mga tulong galing po dito sa atin, dito po sa mga regions natin na ito. And also our National Task Force officials ay nakabisita na po sa ilan sa mga lugar na to para ma-check ang kanilang hospital healthcare system, makausap ang both public and private para po magkaroon ng expansion of beds dito sa mga lugar na to. So tinututukan ho natin maigi ang mga lugar at tayo po ay handa para magbigay ng assistance para sa mga areas na to. Thank you, ma'am. Ma'am, there's a question po from Bons Magsampol of Rappler regarding the TRIPS waiver po. What is the DOH stand on TRIPS waiver? Advocates here in the Philippines have been pushing for it so other countries, especially the developing ones with drug manufacturing industries, could manufacture vaccines. Ma'am? Well, itong TRIPS waiver na to, ito ay isa sa mga bagay na makakabenepisyo rin dito sa mga bansa katulad natin na wala ho tayong ganung kakayanan para makapag-manufacture ng mga bagong teknolohiya katulad ng bakuna. So kung matutuloy po ito, it will benefit us. Actually, pinag-usapan yan sa World Health Assembly. Ito, nangyayari ngayon, pero isa po yan dun sa mga pinag-uusapan ng iba't ibang bansa dahil nga po dito sa public health emergency na meron ang buong mundo. So let's see what happens sa international field kung paano po didiskusyonan at pag-aayunan itong nirerekomenda na waiver nitong TRIPS na ito. Thank you, ma'am. Ma'am, last two questions na lang po. From Greg, now that we're seeing increase of cases in Visayas and Mindanao, are we increasing vaccine supplies in their areas po? If so, how are we doing this when we're also prioritizing highly populous areas? Well, some of the areas in Visayas and Mindanao are part of those highly populous areas. Alam po natin yan. Katulad po ng Cebu and Davao, highly populous po yan, urbanized talaga sila at nakikita natin yung density ng populasyon dyan sa mga lugar na yan. So definitely kasama. Tapos nung nag-umpisa na nga hong tumaas sa mga kaso, katulad ng sa Region 6, Region 4B, Region 2, Region 9, Region 10, kasama na ho sila dun sa kinukonsidera. Balikan natin yung prioritization framework natin, So yung prioritization framework natin, sabi natin pag hindi uusto dun sa unang sektor, pupunta tayo sa second na criterion which is geographic burden. So kasama po yung geographic burden of this disease. Pag tumataas ang kaso diyan sa lugar, makakasama at mabibigyan ng kaukulan at karagdagang mga bakuna para po mas maproteksyonan ng ating mga constituents or public diyan sa mga lugar na yan.
Thank you, ma'am. Ma'am, from Red Mendoza po, Secretary Bellis said that may kakulangan na po ng nurses. That is why the DOLE rejected the 50,000 nurses that Germany wants to be hired. Gaano po katotoo ang news na ito, and how can we resolve this kind of nursing shortage? Well, Red, dati pa naman yung issue na yan, di ba? Katulad nga ng laging binabanggit, there is brain drain because most of our professionals are going abroad, no? And lalong-lalo na ngayon that we have a public health emergency at nakikita natin ang estado ng ating healthcare system ngayon dito sa ating bansa, na kailangan po natin ang ating mga healthcare professionals to serve in our hospitals, both public and private. Hindi lang po sa mga ospital, pati sa ating mga communities like our primary care clinics. Kaya nga kung matatandaan nyo, nagkaroon din po ng ban during last year's surge, yung pag-deploy ng ating mga nurses sa ibang bansa, ipinatigil muna dahil kailangan po natin sila. At hinire naman natin sila dito sa ating hiring program sa DOH. So ito po yung ating masasabi that we really have that kind of shortage, especially now that yung mga nagtatrabaho ngayon sa ating mga ospital, pagod na po sila. More than a year na po silang rumeresponde dito sa ating mga pangangailangan for hospital services. And a new set of cadre will be very much welcome. So sana po yung ating mga kababayan na meron hong balak na mag-abroad, sana stay here muna sa ating country para matulungan muna natin ang ating kapwa Pilipino, and being deployed would happen din naman at hindi mawawala po yan in the next year. So yun pong mga hiling ng ibang bansa sa ngayon, sana nga po ay magtuloy-tuloy ang ating posisyon na hindi muna natin mapagbigyan para na ang ating mga professional ay manatili muna dito sa ating bansa. Ma'am, yan na po ang last question natin for today's briefing. May mensahe po ba kayo before we end today's forum? Thank you, ma'am. Yes, no? So thank you, Nick. And gusto ho namin magpasalamat uli kay Mayor Francis Zamora from San Juan City sa kanyang pagbabahagi ng kanilang COVID-19 response, especially on vaccination. Nakakatulong po ng malaki talaga kapag nakakapagbahagi po ang ating mga local governments ng kanilang karanasan. Dahil meron ho tayong mga tinatawag na best practices which can also be adopted in other local governments. At saka nakikita nyo naman ho how inspiring yung sinabi ni Mayor Francis na siya na yung he said that siya na yung ambassador ng bakuna sa kanila. Umiikot po si Mayor Francis sa kanilang local government para hikayatin ang kanyang mga constituents na magpabakuna. And that is one very good practice. And I know a lot of local government officials are doing that as well. Katuwang po ng ating mga eksperto, walang humpay po ang pagbibigay natin ng mga rekomendasyon na nakaangkla po sa prinsipyo ng siyensya at medisina upang hindi po sa lahat ang lubos na kaligtasan at benepisyo ng mga bakuna ay maibigay po natin. Tulad po ng sinabi ni Dr. Nina Castillo Carandang na isa sa ating mga kasanggang eksperto, tandaan po natin na ang pagbabakuna ay isang akto ng pag-ibig. Pag-ibig para sa ating sarili, pag-ibig para sa ating pamilya, at pag-ibig para sa mga komunidad at sa sambayanang Pilipino. Magpabakuna na po tayo dahil napatunayan po na ang mga bakunang meron tayo ay ligtas at epektibo, at dahil kinakailangan din po ang ating iisa at nagkakaisang kilos para po tayo ay lahat maproteksyonan, at sana po makita na po natin ang katapusan ng pandemyang ito. Maraming salamat po. Happy weekend to all of you, and thank you, Nick. Maraming